Facebook Live. Ayan, nagbasa kami ti shouts no may kantay amin ti si Potpot Gutierrez. Abo ti dati nga kaduang ako man kanta ti Big Brothers. Hello, Kuya. Ano pangalan niya? Jason Gutierrez. Apo, good afternoon ken ka. Kinikapsat Kathy Cabal Salvador. Good afternoon from Hilo, Hawaii. Hilo, Hawaii. And also to Leo Villa de la Cruz. Hi po, watching from Dubai. Kunana. And we have 95 listeners. We have 54 mo dito apo MixLR kan ada tumatawag kasi titsura na apo no kati cellphone no tumatawag ni hindi namin mabasa madimi mabasa apo ti messages ada tumatawag. Agita pinaka online, we have Donna Amoy Guzman watching from UAE. Kunana Hashtag manloloko. Apgaskin panaas in kanila kunana man ang lilaw. Sweet Love Lozano kunana apo naglaing dan kunana coming from Connie of Hawaii. Kunana Richard Ancheta Valdez is also watching. We also have Mary Jane de Guzman, Eagles Wing, and Etienne Gorospe, Chone Sigitan de la Cruz. Morning sir, watching from Riyadh kunana. And we also have Isabel Clemente of Forbes. Ang gwapo yun, apo ko na. Apo, ti gwapo dito eh. Amo makita. Okay, to Susie Blanco, good morning. Karuba ko na namat. And Richard Ancheta Valdez. Hello sir, hello ading. At itugti bukon pukisan na konakto kini Richard Ancheta Valdez. Ayan, and anak ko man tatapay. Bumasa ka pa itita greetings. Okay, uupo na naman kami. Iturong ko man ng apo dito camera. Okay. Cameraman, man ti cameraman. Sige, sumao ka ditaan. Go ahead. Lembagal daw yung manong June kan John Mark. Okay, lembagal daw yung mata po. Kumapiak pa eh. Wala. Manong kablawak man ni bakot ko nga madamag dengdengag dito yung programa yo. Ken kadagajay madabang agin inom ti arak dito purok 7 baluarte. Kastamet dagajay madamang agbugbugo. Agbogbogote piyesa ti track iso ni partner 4 forever Zaldi ken magpilay manong patugtugin man jay pinalkang sagot ko man amin nga mahilig ti bundag toy nagrequest Mario Tibalwarte Santiago City. Ayan, so isa runo to jay pinalkang nga Chokmeng kablawan man arami ti mga Chinese na jay pinalkang malikaya Shinwang Kwang Jamo, kablaaw man manong ti family Mateo dito barangay Sinili. Tayo nagkablaaw Jerwin Mateo patag tumuman jay madlaw ni babae. Okay, we will be singing that later on. Okay, dapat tumatama kayo. Okay, idila tanong ka ni sana po mga sir makinig din ang background para kasi ang kapela ang dating. Kuya Melvin, parang acapella daw, so pakilakasan yung background music natin. Yung speaker. Kasi nga man naka-headphone naman po kasi kami, kasi nga nasa studio po kami. Ayan. Hindi man namin marinig man. Okay. Thank you very much po sa inyong comment. At least alam po namin ang gagawin namin. Para nga namang acapella lang kapag walang background music. Ayan, medyo lakasan mo ang background music natin. Okay, ayan. Ayan, lakasan ng konti. Ayan, medyo. Ngayon, nag-feedback man. Ganyan na lang. Okay. May tumatawag. Okay, meron tayong texter dito na mukhang ano, may problema? Pakibati naman po yung mga may BF at GF. Good luck na lang sa inyo kasi walang forever. Yan na may mga pinagdadaanan pala. Kasi ako, DJ, pag pinakamamahal ko, lagi na lang akong iniiwan. Tulad ng girlfriend ko, na iniwan na lang niya ako basta-basta. Nang walang dahilan. Ay, may anak ka. Kaya kong tanggapin yun. Kasi mahal ko siya, pero wala eh. DJ, hindi daw siya handa na magkaroon ulit ng lalaking mamahalin niya. Lintik na pag-ibig. Kasi naman kahit tanggap mo na lahat sa kanya, baliwala pa rin. Pa-advise nga po. Ikaw magaling dyan eh. Hindi ko maintindihan actually. Medyo magulo ang kanyang sulat. Ulitin ko, may tumawag na, wala na. May tumatawag na. Imbis na may advice, wala na. Ang advice ko lang po, sana wag po kayo tumatawag para nababasa namin. Akala ko advice mo sa nag-text Hindi, advice natin sa tumatawag, sana wag tatawag para diretso ti pa nagbasa ta. Apit, Tagalog na mo ton. Kamuha. Ayan. Tagalog naman kasi. Dito nag-message dito. Ayan. Sige, anong advice mo sa kanya?
Walang forever talaga. Uso na ngayon ang palipat-lipat ng bahay. Kaya kung yung boyfriend mo o girlfriend mo maraming nililipatan, napapanahon na para lumipat ka na rin. Huwag magmukmok sa isang lugar kasi hindi na uso yung ganyan. No insuka ada ka, isuka mo mat. Binalan sa patas. Ano patas? Kasala aksang sakit ka dita suleng, nakaslaka kaase. Hanga uso. Nagadong nga tao to'y lubong nga mabali mo nga ayaton apo kan agayat kang ka. Kablawa man ti taga Jaraw Jones request man tay kantaan tay matlaw ni babae ito'y nag-request ni Aris Paltengo nana. Ayan may saan tang arod kantaan tan tay pedal kang atok ma'am ngay sagot ka digiti tumtum nga karo ba tayo ngarod para kanyayo amin. Okay. Tay ito yan. Akon to'y lubungin, jakpay naramanan, jakpay naramanan, tay kun kunadaanan, pilin day di tatang, ay anak kuin kakadramanan, gayam tay nananam, tay tukmam apinalkang, ay nakitak tao, anya nga ay nakitak tao, ay nakitak tao, nigti balayo. Yes. Intaman agi. Ingkalata. Intaman agi. Ingkalata. Intaman agi. Yuli di kayo. Silin Diyos o sarap. Ayan yan nga Te. Ayan yan nga Ayan yan nga Nusti unigyo. Ay, kaawa mo. Nagdakil tatol. Nagdakil tatol. Nagdakil tatol, bektala ka sa'yo. Nabayag akon to'y lubungin, jakpay naramanan, jakpay naramanan, tay kun kunadaanan, bilin day di tatang, ay anak kuin kakadramanan, gayam tay nananam, tay tukmam apinalkang, aprosak mantaso. Aprosak mantaso, puti ponganyo. Aya, napo daw talop. Nangisip. Napo daw talop. Ano pa'y bigla na. Napo daw talop. Lupot akinopin mo. Namiss ko nga talaga mo dahil. Nagadongabol. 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 Sa tapan diling mo. Anak nakatio, anak nakatio, pisyal ti baryo. Nabayag akon, tilubongan ko na naday nga sonata kan. Manong kablawak man dagiti kagayem ko nga tasuda Rica, Maxi, Gemma, Kuya Reggie, Maureen, Ken Johnson, kablaw nagapukini, Bunny De Vera. Good afternoon kada kayo ta. Public Market Ramon Isabela. Nabayag akong tulungin, jakpay naramanan, jakpay naramanan, tay kun kunadaanan, pilin day di tatang, ay anak kuin kakadramanan, gayam tay nananam, tay tukmam apinalkang, gayam tay nananam, tay tukmam apinalkang. Okay, apay abas na pinal kang kanakakatitog timurdong naking kagaputa dakil tatol. Nagdakil tatol. Iso nga pang kung ko naman yung pinalakangan. Okay, bumasak naman nanti. Ag-shout naman nan. Kini Lakay Junjun RJ Jacinto iti Japan. Good afternoon keng ka. Kasalamat kini Maria Inocencio Wadsig. Gunana. Awang galing-galing pakibati naman po kami from Shubhabi. Ayan, Shubhabi ko na nagdala. Baka Abu Dhabi na ita. Abu Dhabi nagkamalitin type. Okay, from Jeric Cadona, wow. From KSA Kingdom of Saudi Arabia. Kusina iti South America. Kingdom of Saudi Arabia, of course. We also have Jaime Zalde, kunana. Nabayaga konto'y lubungin. Jakpay talaga nga naramanan kunana mo. Maria Inocencio Wadsig.
Maria Aiza, apo nag-shout pa isuna. Jenny Pascual Orpilla, ang galing from Canada. Okay, Jen Fedelino Giamo. Pa-shout out, sir, from Singapore. Ichan Salvador, pabati naman po from Vancouver, Canada. And we also have Maria Inocencio Watsik. Ay, ulit-ulitin na po. Jojo Halili, yes, anak ko. Ating ko, Jojo Halili, good afternoon. Ay, karin na kaslakal at dati probinsya, no? Agwibuya ka itatanga kanito. Kat, ni bakat ansing, di Jay Norte, baka na mo pa inikan iti newspaper na. Okay, Rabang Johnny, kunana, sayang di kayo ma-meet dito yung Hong Kong. Ay kat hampay nga na o dito Claire Dumon. Hi Manong. Kami pa dito. Ken ading JM from Taiwan. Ano ito ikrem na bail nalokisap. Wala na katatayan. Awanin, agit ang aming nga balibaliktad nga nagan. Bali tuloy nga mabasa. Watching from Singapore, Lynn Galera Martinez. Crazy in Love, California. From America, California. Jojo Halili, Paranaque, New Style Salon branch ko na namot. Apo i-plug namot New Style Salon ita Paranaque. Apo, no atitug kayo tibuokyo, no adati dandrafyo, kasi ni split ends na kita bubokyo, wano kulay na kapurawan. Apo pasyarin nyo lang ti New Style Salon di Jaya, Paranaque, Metro Manila. Ano kaya yung mati aglagas tibuok na birukin nyo ni Jojo Halili. Okay, Tipa. Good afternoon po ngayon. Kablaw, amanda kita'y mauwasalak boys iti Villa Carmen. At wasalak. Walang sawa sa alak. Po, wasalak na kayang dahita. Boys, iti Villa Carmen, pabati nga pala kay Watong Rodnick. Nag-birthday tata. Okay, happy birthday Rodnick. May kagipatulog tandem dito Parikes man. Happy birthday Parikes man Jai Gold Digger. Nako, unfortunately we do not sing that song to sing. And we also have Joanne Dakkel from Rome, Italy po at mama ko Edna Ripari po. Pabati po, salamat po. Atami. At dadwa anagriri connect pampasahero ajip ni. Marami nang nakikinig sa atin dito online sa ating MixLR. We have 65 listeners. Ayan, ang daming request dito sa message. Pero apo, ang kumabasa tayo yung message, apo tikin aduna. So, apo. Si Kapay lang balong? Naimbang nga pangal daw ti amin nagdengdengag. Karang kada kayo. Dita Uncle Jun, Ken John Mark. Kastamit ti Hines, Ken Buliser, family. Ken amin nga karuba, Ken kabarangay dito yung Villa Carmen. By Giovanni. Request ko man, inka man. Thank you very much. Very much. Mucho. Kunana ni. Very much siya. Barangay Secretary Giovanni Bulyeser. Ayan. Thank you very much for watching. For watching. At namin agwa-watch ito ni. Thank you very much for listening. Ayan. Hi po DJ. Pakigirit nga po si. Ay, agor ka. At agayam iti ay ading kupani inka kini kapitan ka dati forma di iti LDRRM inka puno dati formasong bata nyo ba sit isubmit yun to di office iti LDRRM o. Para niya jay. Ay kundi ka mo pa sa intid na balat di balay. Naya. Baka maliwayan da. Hi po, pakigreet nga po si Miller na nakikinig ngayon po. Request nga po yung Manang Biday. Manang Biday, ilukat mo man. Ano kaya kung pa-request nga kay pakabati nga po sa kaibigan ko na makikinig bukas. Mukuna na nga. Kaya tamang-tama lang na ngayon siya makinig. Okay mga DJ, request ko mamot. Daytoy, Diro ni Ayat. Nga kantaan nyo man. Mga DJ, kasagot ko ti amin nga taga-Garit Norte. Tiyage, gayam ni Edmar Amer, Domingo. Mabalinteg request sir, siyempre mabalin. Jeman rambutan, tiin kayo kantaan. Tadinggin mi man dito ay Garit Norte. Tiyage. Mi Edmar Amer. O na. Kapay kimaps out. Hindi ka mo, kikita ang araw. Nyari. Kay Melvin. Ito, problema dito. Hindi dito? Jilikot yung organ. Ayan. Yan, dito. Mayatan. Sige pa. Ano? Taulong di makikita ng balong. Hello po, pakibati nga po si Nanay Evangeline, Tatay Sani, Ading Jessa at mga co-teachers ko sa San Antonio Elementary School. Lalo na sa principal namin na si Ma'am Wilma Tomas. Maraming salamat po, sir. Christian Sitera, kung na dito. Ni Christian Sitera nga rod. Sasagutan naman sutin may isang sonata. Ano request na tayo? Ado. Madlaw ni babae, yung ano dito. Madlaw ni babae, ti kantaan nga rod. So amin apo nga para kadagiti lalaki nga kanayon nga
Nga. Asa pa ni gaya madya di panon ko. Kada kiti amin nga babae apo hanyo na ipadbadlaw iti pigat no nya ti agbaling nga lang ayo ta apo kikita anda kayo dagiti lalaki. Okay. Okay, plus 2 regular price. Oh? Kaslala pa nag-shopping Original price. Okay. O, ayan. $39. $39. Para kada kayo aming nga babae, hanyo na ipadpadlaw na makaring kayo tibigat. Madlaw mulatan ni babae, madlaw mulatan nga pagustuhan, idirabii, nasa paagriing, nakangiit ag pampamiusik, nakaisagan inti pambigat waranay dalimanan. May awang ka. Madlaw mulatan ni babae, madlaw mulatan napagustuhan, idirabii, nasa paaglaba, nakasalapay ngawan painit, ubraan na aming siraragsak sa atay-dayan. Madlaw ni babae, di na maidulin pasamak na dirabii. Madlaw mulatan ni babae, madlaw mulatan ay pamindwada, idirabii, agbalsig pa di kayo, agpasturwang sa agarado, obraeng na aming siraragsak sa daydayan. Lalarin, larin, lalarin, lalarin, larin, lalarin, pipipipitin, pipitin, chirin, chin, chin, chin. Madlaw ni babae, di na maitulin pasamak na dirabii. RJ Sagot, boss, baka pwede request yung Two-Less Lonely People in the World. Para kadugiti kadwag kay Taiwan. Pa-shout out na rin. Kung na dito. Madlaw mulatan ni babae, madlaw mulatan ay pamitluda, idirabii, naladaw agriing, at pagpagkangken ag lipi-lipi, madinga ag sa uwag laladot, ngem magdaydaya. Lalarin, larin, lalarin. Madlaw ni babae, di na maitulin pasamak na dirabii. Okay, dito nga ron sunatan na Paul 1. Madlaw ni babae, kat basit pa yung umasa ka pa iti request balong bago tag-break. Hay mga manong pakitugtog nyo man jay Kinewar. Kinewar, thanks po. It's me, Carol ng Alicia. Okay. Okay, please accept my libre ko. Atama nun, dahil kakaasi awan ti load nan apo kakaasi mo. Jay kan tamad lang mula ni babae. Dalpasan para kitak. Gamin dandan ay suang patlakainan. Nako kakaasi mo ni kitak maparigat tong atan. Baka ninting ako sa ito. Ninting Ruse, iso dahil na siguro. Hello, Auntie Ruse, kanante kitak na yung pag nagdagdangag yun at ta, di ba? Pagkakayan Ramon Isabela. Nasumang po tayo lalakayo, yaban nyo ti 4 decade duot, ano may bosa kita handayo,
Baka malipasan na kami. Isang magandang hapon sa inyo mga kuya at sobrang namiss ko kayo. Siyempre, pati ang mga napakaganda nyo mga bosses. Ako ay laging nakatutok sa inyo dahil sa magandang bosses nyo. Pakikan tayo man apo tay kiniwar. Pakibati yung aputin si Mr. Manny Ramos na pinakamamahal namin. Salamat po ng marami, more power and God bless you po. Coming from Miss Imelda ng San Jose City, Nueva Ecija. Akalain mo, San Jose, Nueva Ecija. Siyempre, mga Hong Kong tayo, mga Saudi. And we also have Nueva Ecija. Gasam dat. Good PM4, Dega Duo. Will kumanda gini padak nga. Ilocano. Nga adik ka niya yun, nga dumdumngag. Kantaan nyo man, Jai Sirok Tipandiling. Greet ko mat Mayor Teramon, Mayor Jess Ladaran. Greet Apo from Alicia. Greet Gapo Alicia. Great nagapotoy Alicia Larry Cariaga from Flores. Larry Cariaga Flores. Adun kami nga dumdumngag. Nga sungko dito Alicia, mayat tagitikan tayo, makapabalse. Timawagan na po kawan. Ngarod, sakbay apong nga isarami na Alicia, mayat tagitikan tayo, makapabalse. Pay great command tagiti sa Mahang Ilocano, ita San Mateo, ISI. Okay. Ngarod, apo, ako kate paulimuy kan taman dito background tan, paulimuy kan tamanin. Okay, for 200 pesos load, apo, pugtuan nyo ti title na dito kanta. Nako, pagsuratan ko yung Melvin. Yan. Simple lang dati song mitata. Okay, as part of our regular game dito Apo 97.7 Sweet Radio over our program. Adda kami manan. Pugtuan nyo ti title na dati nga sonata kat isend you with your name, address. Kan jay title jay kanta. Ito'y lang Apo text line tayo. Official text line 0926-76-20944. Ayan. Eko, agaw-awang. Ilikak ti eko nan atinog kantata mo tin balong. Sige garaw. Okay, ulitin ta Apo. Name this tune. Dati katatlag nga sonata, nalakalayang Apo, amutay amin dati nga sonata, inunaan laang ti sumungbat. At alam nyo nga rodan, baka ang kay usar ti ballpen Apo i-text yo, iti-text na tayo na ita, baka namdama isusura yung dita papel ti answer na sa tanto ang pakisendan tayo dito kung wala tanto kiti Apo hanga uso de jayan tatan barbaro tatan Pakisendan nga dito i-send yo Apo dito text na tayo ulit man 0926-76-20944. Okay, with your name, address Apo, awan signature na antahan yung mabaling nga signature. Answer na nga Siyempre, with your answer ay, naulay ko lang nga rodon, paulit-ulit. Sige, Rod. Isuka nga dati, agisesen, ito timamin, upata ulit-ulitam. Narod, pugtuan yung rodon dito, title na dito nga sonatan Apo. Kanta iti 4 decade duwa, original Apo. Original nga kanta mi. Original, hanga nagapo Apo iti Muslim. Okay, ngarod, dahito yan. Hanga taga 30 pesos. Hanga taga 30 pesos. Taga 350 Apo. Ingatom? Una. Natumpalan ti arapap ko ang mga asawa. Nakade? Itikap-kap na ikat analap sa araw marampa. Ulandis nga buok ramramay na akiman kandila. Lupuan namnamsek nagmaris rabanos sipit na labaga. Sumungat ti altar ay nagswerte akun kunaga. Pisang titrahe na butaw ti bugot na ay nakalaplap pa na. Kastala itibiyag makatawen minga agdenden na. Ay nagseksilat tatakas to'y meti mandar na. Inkaman mangisa ang kalpasan nga inkaman pa'y agsagat ti paraangan. Inkaman kalanga inkaman kalanga inkaman pa'y aglabag at kalpasan nga inkakirkiran kusina kinsileta. Inkaman kalanga inkaman ay nagla inkaman. Papo ang mga asawa angem sa balimit ng titurong jak ninam nama. Barbaring mamaliw anos kandong mo'y paay kulata. Tawen man naglabas isulat at man mandar na.
Ingkaman magisa ang kalpasan nga ingkaman pay agsagat ti para awan ingkaman kalanga ingkaman kalanga ingkaman payag na bakit kalpasan nga ingkakirkiran kusina ken sileta ingkaman kalanga ingkaman ay naglaing kaman. Tama din ang habak, ato din ang habak ko. Nga mati ka unaan, di kita. Puro ka nagpartanay, mali masarutanan. Natumpalan biyar, papuwa mga asawang ti ayan-ayat inan ano saklas. Siya kung tinamaliw ta siya kinangayat na bindos nga asawa. Kapukin ni ayat ay takdarakon iti pamil. Adang amin nangabakan. Inakman magisa ang kalpasan nga inakman pay agsagat ti para angan inakman aklanga inakman pay aglabakit kalpasan na inakirkiran kusina ken sileta inakman aklanga inakman ay naglaing akman. Atindog ba nun? Nagasat apo, tatati winner tayo nga dagusan. Nagatusin mong bat. At least, mangiparang apo nga. Amo mo dati title this song. Ore, dito na Facebook Live at ang sungsungban. Ay, wag! Inakpay sunduan na kiti anak ko. Inakagpalengge. Inakbalunan na kiti agrara. Padagsiksik ka. Inakpay akasan na kiti nila baak. Sakto sibungan na kiti kupamela amulak. Inakpay staram ng tigribo. Tasyak tumulati. Marigatan niya agsanong. Iya pagpay ni Lord nga manicurista ta, makadumingkong tayo cutex ni bakit. Inapay palabaan da giti mo, nakay siyak taglabagay ang timor-morang ta. Perdi mo di washing machine me. Kangaraw, iti nangabak iti 200 peso Lord. Congratulations kang ka. J-Mar Blanco. Iti turod sur, Cordon Isabella with the title Ingkaman. Ayan, isura mo tayo tan balong. Kata karuba agsubli iti 4 decade duwaw iti adda kami manan kalpasam iti subag mamanunga pamalagi kumurain ta pwede technician ti maray hawak pa agsubli kami ganun magatangen ken mangikanen karuba iti second album ti 4 decade duwaw ana pauluan adda